Sa isang gabi, Oh yeah! sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out! Shout out sa'yo na hindi mapakali kung saan man mapunta at maitabi. May kakilala ka bang ganon? Yung tipong iniwan mo lang sa isang pwesto, tapos mamaya-maya maglalakad na naman. Yung actually, wag na tayong lumayo, ako po yun. Nagbabalik po na DJ Mara Tony. At kanina nga trip natin pag-usapan ang walkathon, kung saan nagsasabi na ayon sa research, kapag raw nakapag 10,000 steps ka a day, grabe ang malaking bawas sa iyong timbang, baby. Alam mo kumakwento ko lang, hindi ko rin alam, baka may ADHD ako, hindi pa ako nagpapacheck. Pero pag pumupunta po ako sa office, may mga time na pag hindi pa po ako naglalakad ako sa labas. Oo, minsan nagkakaroon ako ng goal na dapat bago ako umupo dito, magkakaroon tayo ng 10,000 steps a day. Oo, bukod pa yung takbo para kahit papaano, 'di ba, natutunaw yung mga tabako. Tapos realize ko, pagka naglalakad ako, mas nagiging klaro yung pag-iisip ko. Oh, walang along eme yun Minsan kasi pag syempre bago ako umupo dito, may mga moment na kailangan mong mag-isip ng sasabihin. Hindi ba kami pwedeng mema lang dito, B? Mag-iisip ka ng sasabihin. Pero mas nabibigyan ako ng clarity sa utak ko pag nakakapaglakad ako. So, madalas ang ginagawa ko, kunwari, punta lang ako dito sa labas, lakad-lakad dyan sa may Star City, ganyan. Kunyari, Starbucks, pag medyo may pera o hindi masyadong may haba pang oras, minsan MOA, ganyan. Pero, alam mo yung ginugol mo sa isang araw, 10,000 steps na ang laking bagay na kahit hindi ka masyadong mabilis maglakad. Actually, hindi naman kailangan mabilis maglakad, B. Isa kailangan mo lang kahit sa opisina nyo, pagka may time ka pa, o kaya lunch break, after mong kumain, yung tipong aakyat, panaog ka sa hagdan, ang laking bagay yan, no? Kaya ikaw, kung gaya ka, kaya live nga ni. Ganun talaga. Minsan kasi, gusto ko na kasi maglakad sa labas, B. So kapag may mga ganung moment ka, na kayang-kaya naman isingit sa oras, kayang-kayang balansihin ang trabaho kung saan ang walkathon o ang paglalakad ng 10,000 steps a day, ang laking bagay na, Kung hindi naman kita kagayang runner, huwag may pilit yung sarili mo, B. Hindi naman kailangan yan. Oy, pero sa phone, don't get me wrong, may mga cellphone kung wala namang sports watch, meron pong cellphone yan na nagbibilang din ng steps per day. O minsan check nyo lang sa settings ng cellphone at malalaman mo, ang ginagawang paglalakad na yan, definitely nakakabawas din ng timbang. And ayon nga sa research, sabi rito, ang 10,000 steps per day, nakakabawas ng 300 to 500 calories. Taray, B, bawing-bawi na yung kinain mo kanina. Diba? At least kahit kumain kang umata ka, kahit papaano, nagkakaroon ng compensation. Diba? Ganun lang yun. Ganun lang ang buhay. At syempre, sa panahon ngayon, alam ko naman, nang sasabihin mo, parang ka daw maglalakad marathon, init-init. Well, may mga proper oras naman po dyan, Kung gusto mo madaling araw, isa yan sa mga pinakamagandang gawin sa madaling araw. Yung tipong nagbibigay siya ng good start or head start sa buong araw. Para kahit papaano, pag may kagalit ka, may kaaway ka, may problema ka, ilakad mo lang yan. Isang kasi nadadala rin tayo ng emosyon natin, Lalo na pag galit ka sa misis mo, saktong-sakto. Ilakad mo sa labas yan. Huwag mo nang daanin sa pagbabasag ng plato at pinggan. Lakad is the key. Pero syempre, later on, we'll dive more into that. But syempre, for now, tuloy-tuloy muna tayo sa Feel Good Music, Ngayong Feel Good Wednesday. Wednesday pa lang. Parang gusto ko na mag-Friday. Anyway, at big shoutout also, maiba lang tayo. Shoutout ko ang Ignition X Autoworks dyan sa may Dongan Solidad branch. Kasi yan sa mga talagang kailangan natin ngayon, Kung sira ang aircon mo ng sasakyan, pumunta ka dyan at sila ng bahala sa'yo. Isa yan sa mga
dahilan kung bakit nag-walk-walk na lang si Maratoni. Ang hirap kapag nakakotse ka tas walang aircon, B. Di at least nabawas-bawasan pa ng taba, ano? Anyway, shout out, Ignition X Auto Works. And again, tuloy-tuloy ang Feel Good Music. Ngayong Feel Good Wednesday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kalababay memories sa music. Matagal-tagal na rin Metro's #1 Love Radio. Basic!